Yo, welcome back sa channel ko mga kayapi, no? Ito bali, pupunta kami ng Lubao, Pampanga ngayon sa kabilang yarda namin, no? Bali, may pull out kasi doon na kailangan palitan ng ng turbocharger. So, pupunta kami kayo ngayon kasama tong partner ko si Kayabing Jerry. Yan. Siguro ang biyahe doon papunta ron mga 1 hour mahigit o pa 2 oras, no? Kasi service road lang kami, no? So, samahan nyo kami mga kayabe para makita nyo kung paano kami palit ng turbocharger ng 6M70 yun mga kayabe, no? So, tara! A few moments later. So, ito yung unit na papalitan namin ng turbo, no, mga kayabe, no? Ito yung niya, body niya. 6M70 na wing van. Papalitan namin ng turbocharger. Ito yung turbocharger yung mga kayabe, oh. Yan. Medyo may kahirapan to dahil makitid yung pwesto. So, samahan nyo kami mga kayabe, no? Tara! Ayan mga kayabe, nabaklas na natin yung turbo, no. Ito yung papalitan natin. Yun na may papalit natin ngayon. Medyo matagal. Ito, i-install na namin itong panibago namin
itong ipapalit na turbocharger, no, mga kayabe. Ayan, install namin to ulit. So tara. Mga kayabe, tapos na namin ikabit yung turbo. So ngayon start na tayo, malaman kung may pinagbago. So tara, pandarin na natin. So ayan mga kayabe, no, umaandar na yan. So ibig sabihin okay na yung turbocharger na pinalitan natin. Ayan. Okay. Yan, binirit ng kasamaan ko pero wala namang ano, walang langit-ngit na tunog galing sa ano, turbo, no. So
Job well done mga kayabe. Okay na yung turbo niya. So ayun mga kayabe, okay na yung ginawa nating turbocharger, yung pinilitan natin, no. So job well done. Hanggang sa muli mga kayabe, no. So sa mga kayabe ko dyan na gusto na mga gantong mga content, so huwag nyo kalimutan mag-subscribe at share nyo na rin yung video ko, at like at mag-comment kayo kung meron kayong mga gustong ipatulong sa akin, no. Kung kaya natin, gagawin natin ang paraan yan mga kayabe. So hanggang sa susunod mga kayabe, paalam.